Ito ang Biyahe by DJ Lala Banderas. DJ Lala Banderas. Welcome back sa ating programang Biyahe, ang programang Sakto, Klaro, Diretso, and you are still with me. My name is DJ Lala. Ngayon mga kabisyo, alam nyo, sa mga kabisyo nating medyo may katigasan ng ulo, alam kong some of you, even with the pandemic and all, nagagawa pa ding magkasala. Iba din. Walang pinipiling panahon. Ewan ko na love, dala ng boredom at pagkakalayo sa relasyon, hala, sige, paspas sa pagharot sa social media. Nako, love, wag niyong lokohin yung mga sarili niyo sa dahilan na sa chat lang naman yun wala namang meaning yun Cheating in any form is still cheating. Matatapos din tong pandemic at matutuldukan din yung boredom mo. Pero sana, hindi magkaroon ng hangganan ang relasyon nyo dahil sa pagkamaharot mo. Medyo makate Tandaan mo love ha, never trade something real for temporary happiness. Yung nararamdaman mong kasiyahan ngayon, yung nararamdaman mong kilig-kilig ngayon, temporary lang yan. Kapag nawala sa'yo yung taong talagang mahal mo at nagmamahal sa'yo, tignan mo, iiyak ka din talaga. Ire-regret mo or pagsisisihan mo na humarot ka pa nung nagkaroon ng pandemic, okay? Masasayang lang yung panahon at oras at pagmamahal na ginugol mo ng ilang taon sa relasyon nyo kung itatapon mo lang dahil sa kadahilan ng bored ka. Kaya hindi excuse ang wala kang magawa para magpakasaya ka sa piling ng iba. Gets? Love, napakarami ng kwento ng mga tao na binabago ang kanilang mga sarili just to fit into a certain crowd. They all wanted to belong sa grupo na kung tatawagin natin ay quote-unquote cool kids. Let me just remind you, no love, that you don't have to change who you are just to be accepted by people. Instead of wasting your time kakahanap ng mga bagay sa'yo na kailangan mong baguhin nang matanggap ka nila, igugol mo na lang yung oras mo sa paghahanap ng mga taong tanggap ka kung sino ka. Kasi yung klase ng pagkakaibigang ibibigay ng mga cool kids sa'yo for pretending to be someone you are not is temporary. Nakabase lang kasi yan sa performance dyan sa pagpapanggap mo. So kung nakapagpapanggap ka ng maayos na ikaw ay one of the cool kids, trip mo yung trip nila, kahit na alam mong hindi maganda, kahit alam mong masama, tanggap ka nila. But once lumabas yung tunay mong kulay, yung soft side mo, you are no longer a part of them kasi feeling nila hindi mo sakay yung trip nila. So don't even try. If you think walang tatanggap at magmamahal sa'yo, you are wrong. There's always someone out there for someone, my love. You just have to be real and you just have to be patient, okay? Sa mga kabisyo natin, tuloy-tuloy lang ang ating hashtag biyaheng pansamantala. If there's something you want to share my way, just send it over to my page, DJ Lala Banderas. Now, bago tayo bumalik sa pangmalakasang diva playlist natin, paalala lang ulit, mahal ko, please, doble ingat. Please, sumunod sa utos ng barangay and please, wag nang magpasaway, okay? At tuloy-tuloy lang ang ating biyahe for tonight, hashtag biyaheng pansamantala. Love, alam ko most of us, if not all of us, may kanya-kanyang laban na pinagdadaanan sa buhay. May mga ilan na di nagpapadaig, lumalaban lang ng lumalaban, pero may ilan kasi sa atin, love, na nilalamon ng problema. Kabisyo, don't overthink things. I know yung situation natin ain't the prettiest spot to be in, but like what I've been saying for the past 2 hours now, it's temporary. Even this pandemic, hindi to panghabang buhay. Just like you, sa ibang sulok ng Pinas or even ng mundo, may isang tao din na pinagdadaanan ang kaparehas ng pinagdadaanan mo. Exactly what you are going through. Ang pagkakaiba nyo lang, hindi niya kilala ang salitang pagsuko. So fight, my love. Don't give in to anxiety, depression, problems, and challenges. Fight your way through it. Talk to people. Open to those who love and believe in you. I am sure. I am positive na meron yan dyan. Just stop overthinking and appreciate what you have. Kumbaga sa lindol, titigil din yan, okay? Remember, my love, pain is only temporary no matter how long it lasts, okay? Kasama niya pa rin si DJ Lala. Tuloy-tuloy lang ang ating hashtag biyaheng pansamantala dito sa aking programang Sakto, Klaro, Diretso. Ito po ang biyahe hatid sa inyo ng 90.7 Love Radio. GV lang. Walang hate, puro love lang. Always your number one SM radio station. Love Radio.
love, kung natuwa ka sa aming video, i-click mo na yung subscribe button at yung notification bell para naman notified ka sa mga bago naming videos.